Maray na buhay with Kuya Noy! Matita na ang init kan summer season and syempre, matita naman ang padagos na pagsuporta kan sa tuyang mga kadistrito sa MDN. Ang sa tuyang Saturday morning, the ima ko kumpleto if the ikita mairibanan. Yes, of course. Tama ka dyan, Miss Iris, and kadakol din kitang inihandang mga istorya para sa satuyang mga paradalan. And ready na ang sa tuyang mga avid viewers and listeners sa MBN, sa Pili, Ocampo, Kanaman, Magaraw, Bombon, Calabanga, and Kamaligan, and syempre, dito sa Bilog na Naga City. Tama. Solid talaga. Habang naghahaloy ang satuyang programa, mas nagdadakul man ang satuyang views kada episode and mas nagdadakul man ang satuyang mga paradamog sa radyo. Totoo yan. Nag-abot na kitang 125,000 plus. Views. Yes, oo. And syempre, Miss Rain, kaya batiun taman ang satuyang mga listeners sa DWOK-FM, DWIZ, ang Bossing FM, and ang pinakabagong radio station kung saan kita nadadawag ang Idol FM. Ini ang shout-out sa manager kay Bong Villacruz sa Amigo Tayan. Thank you, Boss Bong. And syempre, Kuya Noy, daita man pwedeng malingawan ang satuyang mga MBN ka netizens and ang sa indang pangmalakasan na greetings. So yun, let us start with the greeting from Sir Roel Velasco, saro ning matibay na designer here Oh, si in Naga Roel, City. okay. Sabi niya, Kuya Noy, congratulations and more power to your show, Kuya Nonoy Magtuto. Padagos ang pagtabang sa banwa. Yes, Wow. thank you. Hello, Sir Hello, Roel. Kuya Roel. Igwaman kita. Hali kay Maverick Pante. Sabi niya, nice Lods, Marco Gumabaw. Happy to see you here at the heart of Bicol. Pero minindo mahilig si Ganda si naman. Marco. Sa susunod baka So, abangan pa nindo, guys, si Marco abangan nindo. Gumabaw. Oo. And syempre si Karen Alta. Na-meet ka na po, Sir Nonoy. You're so accommodating person po. Wow, thank you, Karen. hope to see you again soon. From Lani Sanchez, good job, Sir Noy. Keep up the good work and God bless po. Yay. Thank you, Lani. Thank you so much. Hindi sarong greeting pa kay Nelier. Earlier. Wow. Yan. Maray na aga po, Kuya Noy. Sana dakul ka po pong matabangan and God bless po. Yay. Thank you, Nelier. Good morning. Hali man po kay Marlon Julia. Sabi niya, maray na banggi Kuya Noy. Banggi ko lang po nadadalan ang show Ano nindo. daw banggi lang. Po, siya, available pag-aga. So, So, pwede man po nindong madalan, no? So, pagbanggi. Kaya and imbis to- na mag-greet anytime. kita sa iyang good morning, Good evening. evening. Maray na banggi man And po. dagdag niya pa, sabi niya, approve po and good job. Dakol po kamong natatabangan. Sana po mahiling mi sa personal ang magagayon mong po. Wow! Siyempre, mahiling po ni Sinda soon. Tauga kami nga, nagpiprepare kami ng magay na dakulang event digdi sa Naga. Yes. Iniman magayuno na mensahe hali kay Marvin Velasco. Maray na buhay with Kuya Noy, may uragon pang guest. Orgulyong Bicolanong artista, Marco Gumabaw. Mabuhay ang buong team mo, Sir Noy, padagos-dagos sa magagayon na programang pagtabang sa mga kasaraditan. God Yay, bless. thank you, Marvin. Thank you. Saka soon, magiging bisita taman sina Jo Marie Eliana, Bicolano man, sina Abby. Yan, soon na, yan, mga next Yes. naka-line up na mga guests. Yes. Siyempre, dahil man mapadaog ang greeting ni Jerome Oliva. Sabi niya, imperial, sa diring tao pa, hahaha, pinsan. Referring to Marco Gumabaw. Si Jerome Oliva, ano yan, LTO Chief Kang Ragay. Yan, pinsan niya hello pa pala po, si, sir. si Marco. Oh, yes, sir. Thank you po. Salamat Morning po. Hali man po kay Jonathan Avila Azutilio. We love you, Kong Nonoy. More power po. Oh, si Kong Jonathan. Nonoy. Ano yan? Si Regular Jonathan. taga municipal Regular taga. councilor kang Kamaligan. Thank you, Kuya Jonathan. And igwa pa hali kay Joy Delgado. Sabi niya, good morning po, Kong. Gusto ko lang po magpasalamat sa imo dahil po sa tabang na naitoon mo sa Barangay Pakol. Asahan po nindo ang sakuyang solidong pagsuporta. Wow, Kuya thank you Nonoy po. Magtuto. Sa mga taga-Pakol, salamat po. Salamat Thank po you sa so indo. much po. And iniwan po, shout out man sa mga nasa accounting office kan LGU Milaor na sina Ate France,
Ate Rose, Ate Ems, Ate May, Kuya Mark, and Ma'am Emma. Yan po from Miss Anna May. Nakaiba ng tango niyan sa set. Hi, Anna May, and Shoutout po thank sa you sa LGU LG Milaor. Milaor. And syempre, shout out kay Mayor Labas. Pirmi siyang nahiling ko nag-review, naka-tune in sa Tuya. Salamat, Thank you po, Mayor. And syempre, exciting na naman sa tuwing episode this sa Saturday. Lalong-lalo na sa mga pet lovers, di ba? Kadakol ka mo manunodan, as in bagong maalaman. Dahil paglipat ang channel. Yes. Stay tuned. And talagang malupet ang episode tango niya na pagkaaga and may chance naman gana ka munin mga papremyo. Malupet. Malupet. Yes. Kaya pala para sa mga viewers sa Facebook, YouTube, kung naririsan nindo, ugwa kitang mga baby ducks. Cute, cutie. Mga baby ducks kita ang title kan sa tuwing episode nun yan, sinabi mo, Malupet. Yan. Kaya mag-iribahan kita liwat kunya na summer. Digdi lang yan sa programang makumpleto kan sa Indong Saturday morning ang Maray na Buhay with Kuya Noy. Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Maray na Buhay with Kuya Noy. Ngunyan po na pagkaaga, saro na naman sa satuyang kadistrito ang satuyang tatawan ng tabang sa Wish Kunoy. Para sa tuyang benepisyaryo, dalanon ta po ang istoryang ini. Nakailing na po ako sa kadwa pong mata. Salamat po. Mary Ann Gallego po. Taga Punong po. Punong Magaraw. Aramang ko po itong nagdigdi siya sa punong. Nag-ano po siya na sa mata. Tapos po, kumaon po ako iyo po nga ni iyan ang niya, sa gis niya digdi yung si pagdigdi niya. Nasa mata po nga ni ang si Mapa Opera. Ang mata niya po talaga, dahil siya nakakailing siya, nagsabi man lang po sa niya, Mama na, dahil ko nakakailing saro kong mata, pag tinatapalan ko ni, sikuna ano yan? Anong nangyari kayan? Dahil niya man po aram. Pag po, sir, pag eskwela, dahil niya tutukan na marayta ang saro niyang mata, dahil niya nakakailing. Naglalakaw-lakaw lang po siya, pero gusto niya sana magklase na siya, kaso dahil pa man po pwede Siyempre, masurat po siya. Sir Nonoy, salamat po sa imo, naglinaw na po ang mata kanaki ko. Salamat pong maray. Dahil mi po ikamalilingawan. Salamat po kay Kuya Magtuto. Nakailing na po ako sa kadwa pong mata. Salamat po. Yan po, saro na naman sa satuyang mga kadistrito ang natabangan ni Kuya Noy. Kaya Kuya Noy, garo pasasalamat mi sa imo asin kang mga kadistrito agaro dakulon ka talaga niya itatabang, lalong-lalo na ito yung satuyang naging past projects, itong mga sa mata, as in wheelchair na pinapanauta. Yes. Kaya dakulang tabang, di ba girls? Miss Rain, Miss Alex. Tuloy-tuloy yan. Yes. Dagos-dagos ang gigibunta na nakakaugma, di ba? At least, I'm so happy na katabang ko kamo, katuwang ko kamo sa ining mga ginigibot ang iniyo. Yan.
Yes, tama ka dyan, Sir Noy. And Miss Iris, tama ka sa pagsabi mo na ining programang ini, dakulo ng taong natatabangan. I think sarong bulan pa lang kitang nag-iiribahan, pero Yo. dakulo ng lugar na naabot si Kuya Noy and dakulo na ding tao ang natabangan niya. And ngunyan, dakulo pang nagre-reach out sa to na naghahagad maning kanya-kanyang dang wishes sa wish ko, Noy. So, dakulang thank you and, And, grateful thank kami you sa also. na maging part kang team. Salamat Kuya man po Noy. sa Indugabos, sa Yes. mga Kuya viewers, Noy. listeners. Yes, go ahead, Alex. Siyempre, magayunan po talaga ang mga programang tigiribo mo ngunyan. Tagaro tigtaon mo sindang pangadawang pagkakataon na makabalik makabuhat, makabalik sa sosyudad, and makamingle po ulit sa community ninda. Yo. Kaya salamat po Saka maraming ang Kuya Noy, magayon on na behalf of project tangon yan, ining sa pag-abot naman sa marahay na paghiling. Grabe, talagang natatouch nga ni ako minsan ang mga story ninda 10 years na sinda day nakakailing. Tapos biglang because of that itong pagtanggal kam sa cataract operation, nakakailing na sinda ngunyan. So talagang niya ako magastos pero maugmang maray. Maugmang maray. Iba ang feeling na nailing mo sinda, nagbalik ang sigla kang buhay ninda, no? And nakakatuwa talagang dagos-dagoson dapat ining projects tang ini. And salamat man sa mga nag-support sa Tuya, sa likod kaya yaon itong Sumpay Buhay Foundation, Eagles Club yaon sa Tuya, Rotary nagtatabang sa Tuya. Ano pa tong mga gulping mga organizations na Thank you po. nagtatabang sa to. Ang LGU Pili, dakulaon na tabang. And syempre kay Governor Luigi. Salamat Gov sa padagos na support mo sa mga projects ta. And syempre, di ako magpasalamat sa Indo. Alex and Iris, dakol pa kitang mga istoryang mataong kaugmahan asin impormasyon sa pagbabalik kang Marhay na Buhay with Kuya Noy! Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Marhay na Buhay with Kuya Noy! Nagbabalik ang sa indong favorite Sabado Barkada. So, may bibe na ba ang lahat? Yes! Ako may bebe! Wow! Yes, Ikaw, ako may Iris. baby din in my head and in my heart. Wow! Sweet! Ikaw, Kuya Noy, may bebe ka na ba? May bebe? May bibe lang. May bibe lang. May bibe lang sa kanya. May May bibe bibe lang. lang. Pero mayong baby. Mayong baby. Mayong man yan. Mayong baby. And aram ba nindo, mga kadistrito, ang trivia na ang bibing ini nag-start sa sarong cosplay event last 2023 sa Baguio City. Ngunyan, nakaabot naman igdi sa distrito ta. Kaya kita kung mga sulot, may mga bibe sa payo. Yes. Alam ba din doon ang pag-ataman kan mga pets can help ease loneliness, relieve stress, anxiety, and depression. Kaya
Kamo, may mga ataman ka mo mga pets din? Ako, Kuya Noy, as of now, mayo. Kasi di ko alam if kaya ko ma-maintain, like sa schedule. Talagang ganon. baby lang talagang inaataman mo. Mayo kang pet. Yes. Mayo Bagong pa. pet, mayong pet, Mayo bet. pa. Bet. May bet. May bet, yan. Hopefully, soon. Oo. So, di ka not into pets ka? Hindi naman po parang not into. Wala lang talaga akong alaga. Mapang no? ano. Pero parang I'm planning. Gusto ko din. Para Nice. diba, sabi nyo nga, parang nakaka-relieve siya. Yung ng stress. That's true, that's Ako true. man, Kuya Noy, takot kaya ako dati sa dogs. May trauma ako before na irikutan ninda ako, tapos nagbabark sila. So medyo takot ako sa mga dogs. Pero ngunyan, nakakakapot naman ako si Pepper, si Porky. So medyo okay naman. Pero sa Harong Mi po, ang igo sa mga birds din. Mga May power. birds. At yan, mapapahiling ko sa industry mga alaga ko mga birds. Ika, Alex? Ay, ako man, Kuya Noy, mahiligon ako sa mga pets. Actually, go kaming 5 ido sa Harong Mi. 2 husky, sarong... ito, Labrador, tapos Wow, Shih Tzu man, Aruki Pepper, tapos, syempre, sarong Aspin. Kaya mahiligon talaga kami. As in, nakaka-relieve talaga siya kang stress. Kapag stress na ako, maduman lang ako sa mga ido ko. Friends, please. Tapos, yun na. Wala na si Di ba stress ko. nakakatuwa talaga? Nakakatuwa. Pero ikaw, Kuya Noy, aram ko na saro sa mga paborito mong pets is si Pepper. Yes. Siya itong super cute na pet sa imong 2024 calendar. Iyo, siyang kaibanan ko naman sa picture sa calendar. Ano na siya, 1-year-old na si Pepper. So, Kuya Noy, Nag-birthday hi, si na siya. Pepper. Si Pepper. Pepper, come here. Pepper? Where's the star of the show? Oh, ni si Pepper. Yan. Ini si Pepper, she's not, bako lang siyang companion ko. Talagang siya ang emotional support dog ko. Kaibahan ko siya pag-uli ko, maski pagal ako sa pag-ikot. Nakakatuwa. Talagang, aram ko na feel, medyo may ang connection me. Kumbaga na-feel niya ako pag pagal ako, pirmi siyang nagsasabat sa kuya. And by the way, regalo siya sa kang friend ko. Shout out kay Kat and JR Palomo. They're the owner of itong Great Image. They have 70 branches all over the Philippines. Sila nagregalo sa kuya. Thank you, Kat and JR. And I'm so happy na gulpi akong dogs, gulpi akong birds, pero Pepper is my favorite. Wow! Sorry, yes, Wala, favorite baka is Pepper. magkamputong isa. Love na love ko Porky, ini. Porky. Ini si Porky sa sister ko man, si Sol. Diba? Best friends ni Porky and and Pepper. Pepper and Porky. So, yan, nasabi mo, Kuya Noy, favorite mo si Pepper. Pero aside kay Pepper, igwa ka pa man ibang atama na animals? Yes, ako nga Rottweiler sa farm, may German Shepherd, may Labrador. May Labrador din ako, Alex. And uga din akong Golden Retriever. Ay, cute Si Cookie. Yan. Pag nagpa-farm kita, mahihiling doon sila. Gusto ko rin, may ostrich din ako. Ayan. Wow, ostrich! Ostrich. May mga birds, kadakol, may kakatu, may So, mahihiling yan kang mga viewers. yes. Mahiling tayan at yan mapapahiling tayan. Pet lang, kasi ang topic tango niyan baga is malupet. All about pets. It's all about Yes. pets. Kaya yan, mahiling din doon mga alaga ng mga pets. Ayan, so igwa kitang mga photos na pig-prepare, mga manlain-lain na pets and animals na sinasabing paborito kan mga Pilipino. Let us start with... Okay. Bunat ka na, Iluwan ta Kuya. daw. Go, Kuya Uy, Noy. si Say ini. The Lion King. King of the Jungle. Siyempre, aram taman ang Lion King. Ang lion ka na, pag nagboboses, pag nag-roar sila, mahiling mo yan, madadaw mo yan by kilometers away. And yan, nag-aapod sila siguro kan mga, ang sabi nila, pag nag-roar ang lion, garo, nag-aapod siya ng, Mga companions. mates niya. Mates! Pero ang pagkaaram ko kaya sa mga lion, mga social animals sinda. Garo, igwa sindang apod pride. Oh, yes, oo. So baka tiga-apod man ninda si pride ninda. Correct, yes. And nakatakot mag-atama ng layo. Well, sa iling ko pero saro yan sa ako may tiger ini. May tiger. Saro yan tiger soon Wow. mahiling nindo akong
may magkakauga akong alagang tiger din. Wow, so Soon, excited. Baby cub tiger? pa siya. Oo, baby so tiger. cub pa. Soon, may So, anong lindo. tigka ka-cancer na kang mga cub? Well, Bako man tao. Bako man tao. Chicken and pork da. Other meats. Pero sana maging friends sila ni Pepper baka biglang lulukong si Pepper. Tapos si Pepper pala ang mas maisog. Pero hindi, mabuo talaga. I believe they can coexist naman. Yes. Ang lion, tiger and Pepper. Tiger and Pepper. And elephant, syempre. Aram ni do sa talagang dream ko na magka-elephant din. Siguro Masakit, no? Magkaigwang elephant sa Sa lumani, Dakulaon siya. Pero magkakazuka na Dahil sa farm, lalagyan sa... Magka-zoo na talaga. Gusto ko talaga sa... Magtuto-zoo. Pero tama, mahiling din doon duman sa Panikwason, sa farm ko. Magtuto Eco Park. Yan ang Pero duman malagi kita kan si mga may aviary akong pigigibo. Duman, mahiling din do. Excited kami dyan. Excited din ako na makaduman ka mo. And maka-picture kapag may elephant. Yes. Okay, ang pang-apat, ang Philippine Eagle. Philippine Eagle. One of the Miss Philippines. Yes, and alam naman one of the largest bird. and powerful birds. Yes, oo. And speaking of eagles. Speaking of ika, Miss Philippine Eagles. And shout out Hello. muna by the way sa mga friends Yes ta. po, shout out sa Fraternal Order of Oo. Eagles. And sa Dr. kay Good Simon morning. as governor kang Iyo po, Philippine iyo. Eagle. Si Simon, shout out Po. And shout out din kay President Ryan Nagrampa kang Caceres Eagles. Boss Ryan. Good morning. Good morning, po. good morning. Ayan, tapos igo akong sarong fun fact sa eagle. Aram po ba nindo na ang eagle halangkawon siya mag-fly. Pero nag-aabot siyang 10,000 feet Wow. up. Yan, kaya sunuon ko talaga ang mga eagle, lalo na ini ang simbolismo kang sa tuyang organisasyon na Fraternal Order of Philippine Eagles. Philippine Eagles. Napapatunayan to talaga na ang mga eagle, they can soar alone, high, and they are very powerful. Garo kang sa tuyang brotherhood po. Nice, tama. Kaya we're so proud of you na ika ang Samoyang representative. Thank you po. And sarap pa sa mga favorite ko mga pets. Ini nga British short hair ini. Cutie. Aram ni dong ayan, very cute pero medyo hugakon siya pero Okay lang, Miss Lazy, kung arkayan ka cute. actually Igwa ka ni, Kuya Noy. Actually, si very close friend ko, may alaga siyang duwang cats. Na-miss ko man si duwang cats na to. And syempre si friend ko. Bigla akong nawalan sa kandihon. Isa yun kaya yung friend mo, Sir Basta Noy. very good friend. good Oo. friend. Ugay siyang argani, very cute sinda. Parehas very siya, playful. Makukulit din. Dati minsan nagbibisita sinda digdi sa kuya. Pero ngayon nasa Manila na si mga cats na to. Si Pepper na nagpalit. Oh, speaking of Pepper, ini nga ning picture Ayan. ni Do Kuya, no, yung cute ka mo, digdi. Yay! Very photogenic si Pepper, oh. Grabe si Pepper, maswerte man ako talaga sa iya. Sikat And na talaga- sikat si Pepper. May billboard at may calendar. Nanood Alam mo- pa kami, Kuya Noy. Sorry Magkakawa lang na daw kita, kami. madali na. Next week, may billboard na kita. Si Pepper, pagbanggi pati nasa bed. Minsan nakanood na siya maglukso sa bed ko. Kaya yan, minsan mamata ako katahid na sa may bitisan ko na. Very cute. And of course, igwapan... Siguro Oh yan. kabisado ko yan. Oh, ini sa likod. Oh yan, si Alex. Sabi mo may 5 dogs ka rin, di ba? Ayo, saro siya sa mga ido ko. Siya si Harry, itong Shih Tzu. Siya ang pinakasadit pero pinakamaisog sa mga ido mi. Kung si Pero pa rin si Pepper, talagang sadit, pero pag nagbatok, nagdudulag ang mga Pero big siya ang dogs. guard dog mi duman sa gapos na dako lang ido. Siya lang talaga ang guard dog mi. Iyo. Kaya sa satuyang mga ka-MBN, dahil ka mo maglipat ng channel, ta sa satuyang pagbabalik, mas mabibisto pa po nindo ang sakuyang favorite pet na si Harry. Kaya don't change that channel, ta mabalik pa ang Marahay na Buhay with Kuya Noy!
Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Maray na buhay with Kuya Noy! These are my two huskies. This is Randy and this is Snow. They are both Siberian Huskies. Ang mga alaga ta dahil lamang sindahayop sana. Sabi nga ni Ninda, dogs are the little angels sent to us by God. Tandaan ta niyato na our pets stay in our lives for a limited time only, kaya every second and every day is precious to them. Showering these precious angels with love and care they deserve are their greatest treasure already. We both have bi-eyed. We are both bi-eyed babies. This is a girl, this is a boy. The tricks that Brandy can do is sit and speak. Brandy, sit, sit. Good boy, good boy. Speak, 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 speak na ikaw. Nag-speak ko doon sa loob. Kutulugo. Mga kadistrito, ibahan taman si Kuya Noy sa pagbisita niya sa iyang mga paboritong ataman. Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Maray na buhay with Kuya Noy! Mga ka-MDN, yaon na kita sa segment kan sa tuyang programa na pig-aabangan kan sa tuyang mga viewers. Ang kadistrito, winner ka. Yay. Ini ang maswerteng nanggana sa tuyang MDN Episode 4 Trivia Question for the Week. Mga kadistrito, ini po ang maswerte ng gana ng 3,000 pesos sa satuyang episode 4 trivia question. Ang nanggana, iyo po si Christopher Glenn Alinood. Congratulations, Glenn! Mga kadistrito, ini po ang mga maswerte ng gana ng 500 pesos
na nag-share kan sa tuyang episode 4. Ang number 1, si Jella May Sabena. Ang number 2 po, si Maria Rosalinda Tejada Imperial. And ang number 3, si Esther Agorita. Congratulations po sa indong tulo. Halaton lang po ang apod kang MBN staff para sa pag-claim kan sa indong prizes. And syempre, para duman sa mga gusto manggana, padagos lang magtutok sa Marhay na Buhay with Kuya Noy. Hi, ako si Maridet Mariano Baliano. Nanggana sa trivia question ni Kuya Nonoy Magtuto. Dako lang pasasalamat sa dako lang tabang ini para sa ko na nagtitinda asin pa-check up sa atin ko. Kasi in-invite ko po kamo na magsali, magdamo po kamo alas 8 ng aga or magigdalan sa live ni Kuya Noy Magtuto, Marhay na Buhay with Kuya Noy. Asin magsali sa trivia question, baka ko naman ang sunod na manggana. Salamat. Para man sa satuyang MBN Episode 5 Trivia Question, simbagon lang ang question na ini. Ano ang pangaran kan paboritong pet ni Kuya Noy na kaibanan niya sa iyang 2024 calendar? A. Pipay, B. Pepper, C. Porky. Para sa mga gustong manggana ng cash prize, type lang sa satuyang episode 5 link ang sa indong answer, space name, space address, and contact number. Yan, matao da sa indong tip si Rain. Rain, ano sa... I think group Pipay. Pipay. Or Pipoy. Basta kumari sa Pipay or P. Si mga paradangog taman po sa radyo, you can text our MBN official CP number with your answer. Ang sa tuya pong MBN text hotline is 0998-56-29923. Yan, Ulitin utol ko po. tata. Ako O, maulit. sige. 0998-562-9923. Okay? Ayan, ang sa tuyang maswerteng manggagana, apudan ka sa tuyang Marhay na Buhay staff on how to claim your prize. Yan. So, lay malingawan, utron tatabi si number 0998-562-9923. Yan, mag-text lang po tabi. Alright, and of course, salamat man sa tuyang mga netizens sa ngunyan. Igwa na kitang 300,000 combined total Thank you so views. much, Ring. Thank you, Iris. Thank you so much, Alex. Grabe ang Galing. reach kang programa ta, Sir Noy. Good job, good job, good job. Congratulations. Yes po, behind And syempre, lalo na kay Direk Ninoy and kay Ryan. Si Attorney Ryan. And sa grupo, kuya, mga kuya, salamat sa inyo gabos. Thank you so much po. Miss Ann, thank you. Kaya salamat po sa padagos na pagsuporta mga kadistrito. Di po kamo maglipat ng channel, tumabalik pa ang paboritong Sabado morning kabarkada nindo. Ang Marhay na Buhay with Kuya Noy. Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Marhay na Buhay with Kuya Noy.
You gotta lick it before we kick it. You gotta get it soft and wet so we can kick it. Baby, work it. Alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Natapos na naman ang sarong oras na sa tuyang pag-iiribanan. And another Sabado morning well spent with Kuya Noy and with our valued viewers and listeners. Thank you also for featuring my pets for our episode today. And salamat sa indong inputs and sa indong oras sa tuwing MBN Episode 5. Sa tuyang inspirasyon ang mga listeners and netizens na loyal sa kada episode as in pirming nag-aabang sa tuyang programa. See you all next week. Programang sa indong istorya, ang bida. And hello, from Pepper. Programang Strictly Good Vibes Only. Programang mataon and inspirasyon asin motibasyon. Programang madangog sa saindong boses asin opinion. Programang mapagirumdum na dapat pirming magarahay asin totoo para sa mas maray na buhay. Salamat mga kadistrito. See you next episode. Digdi lang yan sa Maray na Buhay with Kuya Noy. Oras na, yaon na, ang sa tuyang barkada. Idolo, mabuo, mara siyang amigo. Yan na nonoy magtuto, an sa tong amigo. Sa Karahayan kan tercer distrito. Okay, si Nonoy magtuto, katuwang siya sa progreso. Siyang magigibo para sa tercer distrito. Marayan sa iyang mga plano, kauswagan pag-asenso. Magkasaro na kitang unyan. Uyan na, nonoy magtuto na sa tercer distrito. Nonoy magtuto na sa tong amigo. Nonoy magtuto na sa tercer distrito. Para sa tercer distrito, Nonoy magtuto ang duyugan ta. Okay, si Nonoy magtuto, katuwang siya sa progreso. Dakol siyang magigibo para sa tercer distrito. Marayan sa iyang mga plano, kauswagan pag-asenso. Magkasaro na kitang unyan.
Marhay na buhay with Kuya Noy! Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399. Unlimited fiber, unlimited entertainment, unlimited mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.sbmmktgsolutions.ph.